Ilonggo mikropono Busayra sa tres tournament kagdan tournament battle. Unang battle subong nga gabi draft day kontra kay Saint J. Nag-toskoy na sila kagina nagdawag si Saint J ginpili ang mauna si draft day. Rapper sa wala pakilala. Yo, Draft D. RX6NG Trap Soldier shot outside BN Pate Territory 5614 kay Iho, Philjet, Yusef, Yanggad, Kadisar, kay Dads, Kiron, Rapport, El Brian at Greg kay Allen. Yo, let's go. Rapper sa too pakilala. Si Jay Basima, sa tatang sa Team Sile, Kusay Ilonggo, Imos, DJ Franz, kag Ilonggo Hip Hop Immediate. Pwede caption na. Una ka 2 ka minuto para kay draft day pamatayan ta. Yo! Yo, Saint J. Napakahanep ng pangalan mo. Malamang good girl tong bobo kasi halata namang makabiblia tong gagong to. Swerte mo na nga boy kasi makakatikim ka ng basbas ko. Sa araw na to, tupad sa akin pangarap mo kasi sa araw na to, nakatakda ang kamatayan mo. Literal kitang gagawin santo kasi rasa game. Di panalo mo last time. Sa totoo lang, wala namang bilang. Kaya ka lang naman nanalo kasi si CJ ayun, nag-joke sa laban. Bawat punchlines mo literal na mahina, hindi kayang mambaon ng sagad. Kapag ako sumuntok, diretso bugbog ka na agad. Siya nga pala, shout out sa mga putang inang nag-joke nung nakaraan. Kukuha-kuha kayo ng slot sa turna tapos di nyo naman kayang mapanindigan. Mahiyaan naman kayo, isang buwan na preparasyon na binigay sa inyo tapos di nyo man lang paghahandaan. Sana nag-teacher na lang kayo kasi puro kayo joke sa labanan. At ikaw, huling laban mo napakabulok. Halatang kulang sa sangkap. Nag-try ka pang mag-fake joke. Nag-joke tuloy silang lahat. Ha? At speaking of fake joke, nag-fake joke pa tong gagong to last time. Akala mo naman may visa. Tinalo mo lang naman si CJ kasi siya yung literal na nag-joke, pero all in all, bara mo mahina. Sa sobrang purol ng dila mo, hindi nakakahiwa habang sa talim ng dila ko. Sobrang purol ng dila mo, hindi nakakahiwa habang sa talim ng dila ko. Naputol na yung kasunod na linya, ganun mag-fake joke, tangina mo. Ha? At maalala ko lang, sabi nung kalaban mo nung nakaraan, magaling ka raw. Ang tanong ko, saan banda? Siguro magaling ka nga, kasi wala kang sakit, tangina ka. Pero reality check lang tol, malabo mo kung matalo. Reinkarnasyon ka lang ni Mahatma Gandhi, ako reinkarnasyon ni Aristotle at Plato. Hindi ka naaabante tol, kasi mahina kang tumulak. Ako palag-palag kahit magpudpudan pa tayo ngayon dito ng utak. Ha? At huling laban niya, nag-wordplay pa tong putang ina. Feeling malupit na si tanga porket na wordplay niya yung nag-iisa sa nag-iisa. Habang sa akin, napaka-basic na lang mag-wordplay, tangina mo. Kasi lyrically battle, kayang-kaya kong makipagbasag ulo. Ano mo isang barumbado na to kung alaban na literal na ikukumpara basag ulo. Yang ulo mo, pag binangga mo sa ulo ko, matikosak. Kasi wala naman yung laman, yun yung literal na basag ulo. Ano wordplay na naman? Di ba suabe, di ba? Napaka-basic lang. Smooth ng pagbitaw, literal na flowless. Habang ikaw wala ng usad sa kada agos, literal kang flowless. Ano, buhay ka pa? Malamang di pa kita tutuluyan. Huwag kang excited kay kamatayan. Nasa unang yugto pa lang tayo ng laban at sige, round mo na. Umpisahan mo namang lait na itsura. Patunayan mo lang sa kanila na hindi mo ko kaya sabayan sa tigdikan ng bara. Nagdaog ko kuno kay CJ, kay nag-joke sa nagligad. Pero nag-joke man kung traya, basi ikaw ang nalipat. Round 1 game? Laos na kami kuno, kag wala na tingog. Amo nang buya sa istorya sa mga piling nga maisog. Mga piling bakod nga hindi man ka isrot, pwesta nang tasinamo mo kung imo nga masipot. Game? What's up, Harvey Lagman? Gintanaw ko last battle mo. Ako imo nga napahanga. Tapos kuno kay Liltek si CJ na advance mag-isip klase nga bata. Pero ang CJ, nag-Saint J, dito ka na bahala. Nang Steve ining si Harvey, nagkabali ka ng akala. West, paradas ko ni siya kung gano'n ka brutal. Eksperto na ko sa pagbahig sa mga linyagan, sigurado nga kabi, biskan tanan pa imo isugal. Pagdakop,
Wala na wakal, diretso sakal, pakal, dapal, takal. Igot, liog, gaig, sajib, guyod, sudsod, lapaw, miagaw. Inyo na saksiyan kung paano ni magdimbal. Pero wag ka. Itong kalaban ko daw sobrang gigil. At hindi na maawat. Binangga ko daw higanting pader. Tsak ako'y sasayad. Gusto ko'y mala David Copperfield, sir. Pagtagos sa pader ay banayad. O kinumpara ko yung sarili ko kay David Casikil sa kitong panggap na gulayat. O pwede rin Kobe Bryant. Kaya ako subong balak, mamba, di bag sa mga rapper nga ungas. O di kaya Kobe, anak ni Benji. Eh sarap battle, bako paras. Pagtuba mo sa akon, suicide. Doon sa pulso mo naglaslas. Di ka na mag-legit mangin rapper, biskan ano mo ka waswas. Di ka nakatungkong sa kon nga level, biskan ano mo ka paspas. Nagsakay ka si Ires pakadtong Iloilo, pasakyo ko ni si Ires pabalik aklan. Dito ka lang nagkabasbas. At inakadako mo nga sala, sakod ka nagbato. Ang imo nga kadalagan daw face shield lang daan, tama gid kalabo. Ipakontra nyo ang asler kontra sa isa ka aslo. Pues balibalis ka aron ko lang ning abno kay para sa akon ikaw bano. Tayo. Lakas. Yo, round 2 game. Ngayong round 2, real talk muna tayo. Naging St. Jail atong si Jason, umaasta na agad na santo. Inihalin tulad pa ang sarili kay St. Joseph. Meron daw silang dalawang pagkakapareho. Hindi to basta-bastang chismis o kwentong barbero. Oo, meron kayong pagkakapareho, parehas kayong may tinuturing na anak, pero di naman kayo ang bumuo. Ha? At di naman kayo ang bumuo. At pinapunala ko doon sa laban mo kay Deadline. Puta, solid bumitaw. Sa sobrang baho ng binubuga mo, mismo Mike na yung umayaw. Di ba sabi mo stamina mo mala Arturo Gatti? Sa bawat suntok sumasabay, pero ibang usapan to ngayon. Sa sobrang bilis na pangyayari, di mo na malayang iniwan na kitang patay. Hindi na matukoy ang krimen ng kaganapan to suicide ba o homicide. Saktong Arturo Gatti ka nga, sabay open casket, and after that, I'll put you inside. Inkil ka na gago. At tong huling laban to, nag-flow ka pa. Eh ang kengkoy naman dumaloy. Sobra talagang ubus hininga pag-spit ng flow, sabay sabing game. Ano ka ba, Abnoy? Paubos na laway mo, tsaka ka pala magsisimula. How ironic na may bala ka panturuan si CJ sa rhyming and multis, pero sa sarili mo, di mo naman magawa. Patukan kita dyan eh. Ha? Adyan kasi, inuuna kayabangan, wala pa namang napapatunayan. Gusto na agad humakbang pa itaas, wala pa namang nagagawang daanan. Gusto nyo ba na flow? Gusto nyo ba na flow? Sige, gagawin ko to hanggang sa mamaos. Laslas sa akin leeg mo, ganto kasi yung flow na gusto ko. Dugo yung pinapaagos, hindi kita titigilan, Jay. Hanggang sa ito ay maubos, sabay luto na after para Martin. Masabi mo may handa ako pagkatapos. At St. J, sa ilang oras na sa akin mo nilaan. Walang epekto sa akin bawat bara mo, di mo ko kayang saktan. Bars ka ng bars dyan, kahit alam mo para sa akin, wala naman yung laman. Paano kasi, mag-iilonggo ka buong round, di naman kita maintindihan. Kaya pala, kasi di niya kayang magtagalog. Kahit sa inuman o letrahan pa, di mo ko kayang tapatan, matagal na akong nahubog. At kahit kailan di mo kayang abutin hanggang sa tugatog, isa kang ilonggong walang binatbat, kaya masasawi ka sa Tagalog. At kahit sa sarili mo, turing mo magatam, mahina ka pa rin sa akin literal. Magatam ka lang, ituring mo ko Ulysses. Aabutin mo sa akin critical, ano, buhay ka pa? Malamang di pa kita tutuluyan. Huwag kang excited kay kamatayan, nasa ikalawang yugto pa lang tayo ng laban. Hindi ko kuno kabalo magtagalog. Amo na yung hambal sang gago. Ang pamangkot kabalo ka magilonggo. Round 2, game. Round 2, himayong talas battle mo. Nakawaway pa. Nagbukang huldapper to. Nag-English pa sa intro. Laway na ang accent, ikaw pa ang gastater. Bayo lang nag-overall black ka, kung nag-overall green ka, dumimbro ka kanidya 13. Pero ang baya kay Lil Tex, round 1 pa lang. May round 2 at round 3 pa daw siya. Di pa daw to pwedeng mamatay. Kung una mo nga mabatian, bag-o.
Tonto, sino ininto mo. Di ba alam mo na ang balisayad kay Nike bago matapos i-around to? Nugay eko. Di mo kuya mabindihan. Ay natuba mo subong tip-top avid pan. Abit ko pa ako dahil sa magalay kakawatan. Ano ka official ka PhilHealth hashtag 15 billion scam? Tapos ang bayan ko no, dapat nga lang ni Liltex. Grabe manuya si Nonoy. Huwag kakabalo nga mas bagay si mong Liltex kay tambo ka na, gamay ka pa pitoy. Tapos drop, ang ampang ko no, drop day versus Tekla. Ha? Drop day versus Tekla? Wala ka kabalo kung nagdiwang ka, mas lookalike mo Tekla sa kaysa siya. Tapos, ang ambaya pa, grabe ka dyan manuya, hindi amak. Mas maayo pa to ganit ulukon simo kaysa mas maayo pa to sa tulukon simo kaysa simo nga daw damak. Kahit ano man bala ang tsura. Amo ni mga tsura sa mga unad lagan sa Rambol pero iya tsura pa ang daw wasak. Amo ni mga postura sa mga gasaka sa jeep nga pagwa-gwa pitoy nga mga manyak. Tapos ano ibadat mo sakod? Mga personal nga wala ka matuuran, imo balon lies. Ano ibanat mo sakon? Mga kamatuoran, mga personal na wala kamatuoran, imo balon lies. Dapat ang mga bara mo panggulat para kami man ang mas surprise. Pero wala na eh. Kaumay na nga daw matsyag nyo, wonton rice. Ako, mga bara ko daw bala ka kanyon ang muning santo nga canonize. Galing di mo kuya pagkumpara pre. Di kuya pang typical body. Proven na writing skills ko pagka lyrical. Grabe, mayo ka lang sa delivery, pareho sa liberal parte, kumagampang ko umuulan ng bara, doon namati ka kay chemical ali. Ano, kaya pa? Kaya pa? Kaya pa? Manutapos na ako round 2, pues ilugon ko estilo mo. Birahin na nga pagulag kaysa round 3, mauntat na pag-iyo mo. Hindi na ni mapatay sa round 3, kay round 1 pa lang, ikaw na akon ginto is. Kalag mo na lang ay nagabato, gani para si mo rest in peace. At last but not the least, damo ga handom, gadumod sa kon sa piyak nga bracket. Gapauna-una nga daw may patong sa ulo, matsyag nila sa kon si John Wick. Pues, gapauna-una nga may patong sa ulo, matsyag nila sa kon si John Wick. Paalala ko lang, wala pa pandemya. Balaan yun na kung ano akon sakit. Dunot ining mga utok alabasa, gwa nyo sa kon latik. Yo, round 3 game. Ituloy natin dito sa ikatlong yugto ang ating labanan. Tuloy pa rin ang pagpapahirap ko sa iyo kahit kanina pa kita pinaslang. Round 1 pa lang tinapos ko na trabaho ko sa madali ang paraan. Kasumalas mo boy, kasi hanggang round 3 to kaya tuloy pa rin ang katayan. Pero wag ka mag-alala kasi nga sabi nila totoo naman daw ang life after death. Kaya kahit malamig na bangkay ka na, di mo kailangan mangamba kasi mabubuhay ka pa ulit. Kaya wag ka muna masyadong matakot sa kamatayan mo kasi mabubuhay ka pa naman. Pero sa future life mo na yan, may birthmark ka ng double D kasi drop D ang dahilan ng pagkamatay mo sa nakaraan. Ha? Drop D na dahilan mo sa nakaraan. At real talk, para sa akin wala ka lang. Pero malupit ka naman daw sabi ng iilan. So it means, malupit ka na nila lang? Oh, ba't kayo nakatunganga? Kailangan ko pa bang ulitin para may makakuha? Ang sabi ko, para sa akin wala ka lang. Pero malupit ka naman daw sabi ng iilan. So it means, malupit ka na nilalang ko lang. Malupit ka na nilalang ko lang. At, ano, worth it na naman ba? Sa bawat baybay ko, napaka-basic na lang maglaro sa salita. Dapat dun palang gets mo na from the word na laro. Dapat alam mong pinaglalaruan na lang kita. At, magpaalam ka na sa liga, nasa dead end ka na ng turna, oras na para huminto. Bumaba ka na, di mo na makukuha ang corona, hindi na aakit tungwad nyo na santo. Wala na kayong say Jay na madadatnan. At huwag na kayong masanay sa baka. Huwag na rin kayong umasa sa peking santo ng himala. Sumakabilang buhay na tong santo nyo, kaya tumigil na kayo sa pagsamba mga deboto. Wala ka ng trono dito sa liga, hindi na tumakita na santo. At last, ano bang trip mo sa pagsali mo sa turna? Nagbabaka sakali ka pa bang makalamang? O baka naman, kampante ka lang kasi inakala mong hindi ka uuwi na talunan. Pues wala akong pake sa kung ano man ang trip mo na yan. Dahil pag tinanggalan kita ng T sa trip mo, siguradong mamamatay ka sa labanan. Ano, wala na namang nakagets? Tangina naman. Sabi ko pag tinanggalan na kita ng T sa trip mo, siguradong RIP ang kalalabasan. At huli, Rudy Baldwin, Nostradamus. Hindi ako naniniwala sa prediction bro. Basta alam ko, sa
Sa tournament na to, magbimistula kayong alipin sa sarili nyong bayan pagkat taga-Aklan magiging kampiyon nyo. Round 3 game. Di na akong sa una nga St. J. Subong mas nag-improve paglapot sa riding intricate. Ubus pwersa kada hampang, kaugalingon ko naging dedicate. Ginpataas ang kalidad sa mga bara, akong pangagin levitate. Santo ng yung demonyo, ako'y Lawrence pag nag-evil saint. Gani, kung ano man madangtan mo de, imo nga pa min sa ron nga sige nubra ko si mo, I don't feel sorry. Kaya sigurado kong aswak ang kada tira, biskan diin nga ang gulo, galaw ang step curve. Di man ako ang pinakabaskog de, pero tanan nga rin, kapersado sa akin kasaludo, appearance ko ni Curie. Kumbaga sa ampang, perios ng Cactus Jack, ikaw pang Travis Scott, ako pang hardcore McPule. Oo, pang hardcore McPule, gani sa round 3, submission ang bira, gani magpreparar ka. Kung di gani drop, atras ka na lang, give up na. Kaya kung madakpang ko na ulo mo, sigurado nga, headlock ka. Animoy paras ka stakle kasi ito'y mapapa top na. Gani, Iloilo versus Aklan. Tama kalayo kung performance lang ang pagabasihan. Doging kumpara nyo ang dinagyang kontra sa ati-atihan. Isa lang na punto ko, wala na dapat pabaisan. Nga kamu pang aliw lang, kami pang aliwan. Gani pasinsya kung ba yung ligtay ko subong? Pasinsya anay. Wala ni mersi-mersi, wala pasinsya hanay. Ako magasilbi nga hilo, sa nagatuyo gubon naging tukod namon nga pundasyon. Dali lang anay. Ang bako ako magasilbi nga hilo, sa nagatuyo gubon naging tukod namon nga pundasyon. Dali ka lang anay. Tapos ano ang banyo, tagilid ako dito? Yan daw yung sabi-sabi. Fake news nga galapta, dagad ka muda, pati-pati. Nung nalaman ko ito kalaban ko, wala akong kapaki-paki. Kasi katumbas ko'y dalawang taulaba, di mo maasi-asi. Kasi pampapawis ka lang, para ka lang subject na PE. Pampapawis, pang-warm up. Yes, I'm talking about practice na parang AI sa pagganap. Pero kahit na ganun, sasapitin bumasaklap. Sinadya kong isiksik yung PE sa drop day, kaya labas mo sa akin drop. Kag, sige, suluan nyo. Inyong na ang titulo. Basta ako always ready, Wisconsin o isulong nyo. Jab-jab, KY, sa next round, Wisconsin o ilubong ko. Next round, pakita ko sinutuod nga Makatang Ilonggo. Time, madam. Ilonggo mikropono, Busayra sa 3. Una nga battle sa buong gabi, tournament battle. Drop D kontra kay St. J. Boto sa Murado, 3-0 para kay St. J. Yo, Dre, galit sa Kulot Kings. Bali, round 1, ginboto ko si St. J. Kay grabe ang aning niya. Kag mas lamang sa akong tulukon lang. Kag kumatian niyo man. Kita niyo man mismo sa video. Tapos sa round 2, ginbutang ko na lang nga tie. Although nga nag-slip up si Drop D. Pero may slip up man si nag-stumble man gamay si St. J. Tapos sa round 3 ginatago kay St. J. Bali ang boto ko 2-0 lang para kay St. J. Yo, Papisoy para sa ako round 1 para kay St. J. Kay grabe mga mas damo ang fans niya nga gilbuyan round 2 ng sa Piak. Pero sa round 3 para kay St. J. Kay mas damo ang fans niya kumpara sa Kontraya. Yo, Castillo, ginboto ko all 3 rounds si St. J. Kay damo ko man batian siya nga effective nga lines nga makahugyo sa crowd. Kag nang good luck sa tanan nga mabattle subong. Kag good luck sa finals kung sino mo kontra ni St. J. All 3 rounds para kay St. J. Activar Beats.